Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top! Pag-isipan namin kung babalik pa kami, pero bumalik kami. Feel good, ay este. Hoy, hindi tayo pigil good morning. Feel good morning eh. Overtime lang tayo kasi mahal natin yung trabaho natin, tapos mamaya papasok ako ulit ng tanghali, di ba? Para mag-ere, wow! Pero bago ang lahat mga kabisyo, magandang umaga sa inyo lahat. Kasama nyo pa rin ang Basa Princess natin na si DJ Rocky At Tara. kasama nyo rin ang titindig sa inyong mga pinaglalaban sa buhay, DJ Titangelo! At we wanna welcome you back to Rated SPG Top Secret. Hindi clear yung dating nyo sa akin, ma'am. At pero na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hello, good evening. Hello, good evening. Ano pong pwede namin itawag sa'yo, sir? Papa G na lang, Papa G. Papa Papa G. G. Kinabahan kami ng konti, ah. Papa G, ilang taon ka na? 45. 45. Sang lupalop ka galing, Papa G? Dito sa Marilao. Marilao. Okay, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Ano, Papa G? Papa G, 45, from Marilao. Ano ang rated SPG top secret mo? Nangyari to nung mga 2019. Somewhere in Makati. Bali, may pumasok kasi TNBS. Mm-hmm. So, may pumasok sa akin booking that time sa may hospital ng Makati. Tapos, so naisakay ko na siya. Babae to, siyempre lalaki ako, babae. Nasakay ko. Tapos tanong niya sa akin, bakit ang dilim kuya ng sasakyan mo? Sabi ko, tinted po kasi yung sasakyan ko kaya po madilim. Sabi ko ganun. Tapos sabi niya, pag mga tinted, alam ko na yan. Tapos, tinanong niya ako kung single ako. Sabi ko, importante pa po ba kung single ngayon o double? Sabi niya, sa bagay, hindi naman big deal. Sabi niya ganon. Tapos, kwentuhan kami. Tapos pagdating namin sa destination niya sa may bandang Tondo, bali, nakikinig pa ba? Oo, may nakikinig. Malinaw ba? Malinaw. Malinaw na malinaw. So, somewhere in siya, sa may Tondo, sa may Wanluna, doon siya bumaba. Tapos, kasi sa patakaran namin sa TNBS, bawal namin kontakin ang passenger kapag on booking sila tapos bumaba sila. Bawal talaga namin sila kontakin. Mm-hmm. So, para safe, nagpalipas muna ako ng 2 days. Tapos, pero bago kami maghiwalay, kasi nung time na yon, pwede pa naming makuha yung number ng passenger eh. Ngayon kasi, sa ng TNBS ngayon, yung isang apps namin, hindi ko na sasabihin yung apps basta yung isang apps kasi namin, hindi na namin nakukuha ang number pag na-drop na namin. Pero dati nakukuha pa namin nung mga unang unang batch pa nung TNBS. Oo. Naalala ko nga Oo. yun na nakukuha nyo pa yung number. Talaga may Oo. communication pa after. Kasi Pero dati ngayon, kapag... hindi na kasi nga may mga case na kinukontak nga ng driver yung Oo. yung pasahero. Ngayon, so nagpalipas ako ng 2 days. Sandali lang, Papa Pero G. Sandali lang. I-describe mo muna sa amin anong itsura nitong babaeng to, tsaka anong itsura mo, kasi para magkaroon lang kami ng visualization sa utak namin. Medyo maskulado kasi nag-workout ako eh. Sino kamukha mong artista? Jake Cuenca po yung Teka lang. Wala lang. Natawa lang ako doon kay Jay Cuenca. Ang pogi kasi ng ba't ikaw nasa mid ka? Kasi natuwa ko sa'yo. Ako, pero nag-bulk na kasi ako ngayon eh. Pero macho pa din. Mukhang macho pa din. Hindi, yun talaga yan. Yung katawan ko ngayon talaga, maskulado kasi nga, ako sa pag-gym. So, ayun na. Yung babae muna. Yung babae anong Teka itsura? lang. Yung babae anong itsura? Ngayon,
na nung nagte-text na kami nitong Wait lang, rider. Papa G, sandali lang. Yung babae, ano mo nang itsura niya? Ano? Yung itsura niya, chubby. Oh. Kamukhang Sabi siya. artista. Parang yung sa Itbulaga, si yung chubby doon, na parang wala na ngayon. Ah, Ruby si Ruby Rodriguez, Rodriguez. Wow, Ah. maganda si Ruby, Pero ah. parang mistika, may pagka-mistika. Ruby Rodriguez na katawan, tas mistika yung muka. Ah. Pero may dating Medyo din. wild sa tignan. Oo. Parang Betty Boop yung dating. Parang, Tapos yung niya, boobs niya talaga, medyo talaga, mga 45 yung sukat. wow, naku. Alam mo kung anong sukat, Ano ah. kay 45? Ano siya? Hindi, Kapsi? kasi Ganun? actually pinagawan ko siya ng uniform. Ay, Na pang yung pang school uniform, pang play, ganon. Ah, sige, wait Kaya lang ha. sukat. Parang Oy, ano, ay. Mayaman na yan. Hindi, Ito yung antindi pangtaas nun. niya. Oh, sige, ganito. Kwento mo na sa amin kung pagkatapos nun, after 2 days, so anong ginawa mo? Tapos ginawa niya akong, kasi magpa-pandemic kasi walang masakyan ng mga wala ring operation ng TNBS. Naging regular service ko siya noon, nung time na yon. Tapos, Naku, parang nawala itong si ano ha. Ganda pa naman ito. Kaya nga, reconnecting. Yun. Reconnecting ka, nawala ka ng mga 10 segundo. Sige, laban. sige, di ganito. Sabi niya, wala ka bang sabi niya, wala ka bang ibang ngayon? Sabi ko, may pling-pling naman, ganun. Sabi niya, aba, nagpi-pling-pling ka. Sabi ko, ikaw, sabi niya, pling din. So, nagka-idea ako. Sabi ko, parang parang looking Tapos, niyaya ko siya mag-inom. Tapos sabi ko, baka pwede kang mayaya mag-inom. Tapos sabi niya, saan mo ako dadalhin? Sabi ko, kung ako tatanungin mo, siyempre, baka kung saan tayo niyan makarating. Sabi niya, mukha ka namang bait, mukhang safe naman sumama sa'yo. Sige, kahit saan mo ako dalhin. So, sabi ko sa kanya, sige, ako na bahala. Di nung sinundo ko na siya, diniretso ko na ng hotel. Sabi ko sa kanya, hindi kasi ako pwedeng lantaran mag-inom, sabi ko, kasi alam mo na, meron tayong mga sa trabaho ko kasi hindi pwedeng nakikita akong umiinom na may mga kasama-kasamang ganyan. Kaya kami, check-in kami. Tapos, pagdating doon, siguro nag-shot lang ako ng mga 2 Red Horse. Tapos, siyempre, binakbak ko na siya kaagad. Diretsuhan na kami kasi sumama naman siya. Tapos, ang naalala ko pa nga nun, hindi niya daw ini-expect na pagka may katawan, na ducks daw. Kasi karamihan daw kasi sa may katawan, jutay daw. Sa akin niya napatunayan na pagka malaki katawan, meron din daw palang malaki din ducks din. Sabi niya, hindi naman ako nagtatayo ng bangko, pero siya nagsabi nun. Actually, may mga iba rin naman akong naka one night stand. Ganon din naman yung comment. Ducks daw. Sabi niya. Sabi nila. So, ngayon, nagustuhan niya naman. Hanggang sa pag sinusundo ko siya, diretso na agad yung ginagawa niya. Bali, pinihipo niya na lagi. Tapos, pag na-ista kami sa traffic, sinusubo niya na yung... Mahilig kasi sa sumubo ng ng turon. Sinusubo niya yung turon habang nagdadrive. Tapos sinahawakan niya yung cambio. Kinakambyo niya. Tapos, bali... siya, playful siya kasi BPO kasi siya Kuya G, Nalaman ko lang na BPO siya nung may nakausap siya sa phone. Ang tawag sa kanya, boss. Sabi ko, bakit boss tawag nila sa'yo? Sabi, ano ba ang trabaho mo? Sabi niya, huwag mo nang alamin. Hindi na importante yun. Ang importante ako. Sabi niya gano'n. Ayaw niyang paalam hanggang sa nalaman ko na lang din. Supervisor pala siya ng BPO. Kuya G, Yun, gusto ko lang din balikan. Gusto ko lang din linawin. Ano yung pinagawan mo siya ng uniforme? Ng estudyante? Kasi mahilig kasi kami kasi ako adventurous kasi ko eh. Siya din gano'n.
So, minsan, nagsusuot siya ng pang-nursing, ganon. Tapos, ngayon, yung tinagawa ko sa kanya, pang school uniform. Cosplay, ganon, cosplay. May role-playing kayo, ganon. Pang additional sensation lang, ganon. Eh, ikaw, anong costume mo? Navy. So siya, Papa G. Siguro mga Sunday. Papa G? Papa G. Hindi, wait lang, Papa G. Tama ba kami ng pagkarinig? Siya, schoolgirl, tas ikaw, Navy. Oo. Actually, school naman din yun. Kaya lang Navy naman yung Navy naman yung estudyanteng Navy naman. Kay Papa G, nag-e-effort pa kayo talaga magpatahi ah. Actually, kasi yun, mayroon kasi kaming grupo na pare-pares kami ng mga Actually, nakatawag na kasi ako before sa'yo, DJ Rocky, tungkol sa mga yung mga tawag dito, community. Alala mo yun? Ikaw ba yun? Yung may swinger community. Ah. Oo. Ngayon, meron kaming event tomorrow sa Pansol. Susutin namin. Ang team niya, school. Birthday kasi nung isang admin namin. Ito yung sa community ninyo, tama? Pero itong kinikwento ko, yung passenger na yon, asawa ko na siya ngayon. Siya na pala yan ngayon. Naglilibin na kami. Yun pala yun. Oo. So, ang laki pala talaga ng napatahi mo para sa asawa mo. Ano Eh, dun- malaki? Malaki. 45 yung dibdib eh. 45 Talaga? bewang. Ay, paano mo i-describe yun? Yung ganun kalaki? Parang namangha ka ba? Yung parang sinubsob mo ba yung mukha mo doon? Ganun. Anong... Kasi malapad eh. Talagang pagkapawikan talaga yung sinugaban mo. Talagang buong mukha mo sakop eh. Grabe. Grabe yung Kaya, pawik. Papa G, gusto ko lang din malaman. Ano pinaka-paborito niyong costume? Pinaka-favorite namin, yung parang mga 90s lang ganun. Yung mga parang silhouette lang ganon. Pang derby talaga. Derby. Yung mga parang stocking na kukur, yung mga tawag ko kasi doon kukur eh. Bakit kukur? Kukur tinahin na lang ginawa pang 90s yan. Kukur tinahin na lang ginawa pang 90s. Anong nararamdaman mo, Kuya G, kapag yun ang nakikita mo, Papa G? Siyempre, tumaangat yung sikmura ko, tapos parang gusto kong basahin mula paan ng kama hanggang hanggang sa kanya. Parang gusto kong unahin mo ng pasadahan yung kama, yung paan ng kama. Pero ang mahalaga, asawa mo na siya ngayon, di ba? Kumbaga, yun naman yung pinakamahalaga doon. Asawa niya na ngayon, kaya kahit ano pang gawin niya, laban. Nagkasundo kasi kami, kasi siya, playful din kasi siya, nagtatalian pa nga kami nun eh. Paniki-check-in nga kami dyan sa may Pasig, di ba? Meron dyan sa may Lubiran, yung wow. Ay, hindi namin alam. Hindi namin alam yun. Hindi mo ba alam yun? Yun, may talian, meron kaming pinupuntahan doon, yung may upuan na may talian. Nagtatalian pa kami doon. Grabe. Yung kulay pula Tapos- na wow. Alam ni Titan pala? Hindi naman pula yun, parang green-brown nata yung combination color. Ah, Pula naman. Yun naman yung Ligtas may ka pamaypay. talaga, no? Sinadya mo na sabihin yung pula para kunwari hindi mo alam, no? Para may idea ko saan napupunta. Grabe. Loko. Anyway, Papa G, maraming salamat sa iyong pagbahagi ng iyong rated SPG Top Secret. Baka nga nakikinig yun ngayon eh. Kasi, O, batiin mo. Sabi mo, mahal kita, ganyan. hi mahal, tinawag ko na yung experience natin. Yun, o. Maraming salamat sa iyong pagtawag, Papa G. Thank you, Papa G. Salamat. Grabe yun. Wild. Super wild, dude. Grabe nagtalian. Grabe nagpagawa pa ng costume. Pwede naman mag-order na lang sa Shein. Pero, ewan ko
May iba pa rin talaga na gusto yung mga nagko-costume, no? Gusto pa rin nila yung mga role-playing. Well, may thrill. Tsaka depende talaga yun kung sino yung makakamatch mo dun sa mga trip mo pagdating sa ganong klaseng bagay. Pero at the end of the day, ang pinakamahalaga dito, mag-asawa na sila, diba? Ginagawa nila yung mga bagay na to na gusto nilang gawin sa isa't isa at mag-asawa na sila. Yan. Anyway, maraming salamat sa inyong pakikinig. Titan Jello. Na, parang nagkaroon na naman ng idea, oh. Happy Saturday mga kabisyo. At sana'y nag-enjoy kayo ngayong gabing ito, ah. Ay, ngayong umaga na ito, ah. Nakapiling ang Basa Princess, DJ Rakitera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Rated SPG Top Secret. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.